Hi mga tawag! Andito po kami sa Palawan, sa Puerto Princesa. Kasama ko si Annalyn Balboa. Ngayon ko pala, first time namin meet ngayon. So, dito po sa Puerto Princesa. Dito po mga pamangkin ko. Dito kami sa SM, Puerto Princesa. Yan. Kainan na! Kainan na! Ano ito? Specialty sa Makoy's Specialty. Oh, Makoy's Pizza po to. Makoy's Specialty. Nasito ka? Fry, paano kayo fry? I-fry. Ayun na lang. Ito, sibuyas. Ketchup isa. Yung mabuhos ko yung spicy na ketchup. Marami. Ito na natin. Sobrang laki niya po. Haba kami. Bahawa ko. Kain tayo guys. Kain po. Ito ay hindi yan mahilig. Kinapit ko na kayo. Sarap. Yamers. May sibuyas pala ito. Lupasuan. First time. Ako pala nagawa. Masarap po ka sa Greenwich. Saan na timaw? May saglit na lang. Malaki. Malaki. Manang-mana. Ayaw na may sibuyas. Ayaw nila sibuyas. Hindi sila nagkasibuyas. Ako lang mahilig sa sibuyas. Gamano lang din sa ibang
ka na mo. Okay naman. Sibuyas na ayaw niyo. Masarap yung ganyan. Ito pa na, yawalan ko na. Haman pineapple ko. Ah, Berani, pati-deliver ke Alberto. Sunod na. Order pa. Ayaw. Hindi kami sinay ng pag nagluluto kami sa bahay, walang mga sibuyas, gano'n. meron, pero hindi nakain. Dinalagyan pero hindi kinakain. Ito kasi tadtad. Ito kasi tadtad, no? Ang action kasi kung tingnan mo, wala kayo mga dito. Joke. Maniwala yan. Sila ulit. Panis siya ng discotheque sa taong urban. Kung kilang tao. Kung kilang tao. Low population na tayo, di ba? Tapos ang lawak pa ng kalsada, no? Ang pasada niya sa Yaksiro. Maklapit ko sa amin. Kami tandaan nila. Manila. Mm. Ito, ano? Sibuyas. Sibuyas kayo. Punta kami doon sa Vivo. Malayo din sila doon. Malayo. Malayo din. Ano palang banda sa inyo malapit? Ah, kasi Robinson. Nagdanan yun bukas pa. Madaanan namin Robinson kanina, kaya na-issue yung driver. Ang sabi ng driver. Same pa rin yung sinabi pa yun. Pero umuras siya. Vlogger din siya. No? Yung kuya. Sabi ko. No? Nag-vlog din si Kuya. Watch hour na lang. Nag-follow na ako. Nag-video siya tapos nag-video. Ang pangalan niya? Nart Durano Sisters. Try off na pa naman dito. Matay itong mata. Gusto mo ito ito direct. Sarap naman pala sa may anghang. Sir, Ano ba? Bibili ka. Isyo ka lang. Kita kung dagang pineapple. Ano niya? Kanino? Isyo try ka. Buyat mo. Ilaw man ko nilalagay mo na. Ikaw ba? I don't eat hot dog. I don't eat sibuyas. Maraming sibuyas. Ooh.
Alam ko anong dapat yung pangalan nila sa pizza. Sibuyas pizza. Para siyang Alberto's man. No? Di ko lamig pa ni. Hindi, yung sa Alberto's meron din mga sibuyas. Oh, mas lamig ni sa kuan. Alberto's. Wala, uy, ang hamin pineapple sa Alberto's, kaya wala yung sibuyas. Wala. Ilang mag-take home, obi ko bila rin. Bye-bye. Thank you for watching.